Magandang araw po. Ngayon ay umpisahan natin ang paggawa ng maliit na ramp pump system para sa resort na ito. Meron siyang dalawang bukal sa ibaba. Ito yung spring number 1, meron na kaming nagawang simentong box. Ito naman yung spring number 2. Maliit lang po, meron lang po siyang 18 liters per minute na combined flow rate ng dalawang spring. Sa ngayon ay, ito yung spring na to ay bukas pa. Yan, nakabukas pa. So, paglalagyan namin ito ng mga bato katulad yan, nilagay na namin. So, para hindi po makapasok yung dumi. So, kailangan malinis yung tubig. Yan naman po yung drive tank na 60 liters bucket na nakakabit na po yung drive pipe pero wala pang pipe support. 3/4 inch na drive pipe galvanized iron schedule 40. Yung ramp pump ay nakaset na po siya for leveling na lang. Ayan. So, kailangang libilado yung ramp pump bago buhusan. Both ways po, pahaba at saka yung pagilid. Pagilid ako. Okay, libilado na po siya. So, in preparation for the buhos, kailangan naka-align din po pati yung drive tank. At may naka-wrap around po siya na screen kasi sisimintahuhan po yan. Papalitadahan po yan mamaya. Meron din siyang butas para sa overflow. Ayan po. Natapos na po namin siyang buhusan. Ayan. Tapos meron na rin pong pipe support para hindi po makagalaw yung drive pipe. Maging ang drive tank natin ay nakapalitada na po. Ayan. Kasiminto na siya. Ngayon yung tubig pinapapasok na namin in preparation para doon sa hydro test ng ramp pump. Yan, pati yung supply pipe galing sa bukal. Ito yung number 2 na spring. May nakakabit na pong pipe. May takip na rin para hindi po siya madudumihan. Ayan. May overflow. Meron din siyang drain. Para pag nilinis natin to ay malinisan kagad. At ready na po yung ramp pump natin para ikabit yung kanyang air chamber. Ganyan po ang pagkabit ng ramp pump. At bang napudayan diri dapit. Ilag ko na dari kapag kuan paghugot. Balik. Sige. Balik. Sira? Ada sa pilag tiga. Sige. Okay na. Okay na to. Okay na siya. Diya. Okay. Hinay lang. Okay. Ayan na siya. Pero na. Ha? Pero na. Ano na pa tayo? Oh, doon. Okay. Nang nala siya magawat naman. Nala siya. So yan po ang automatic na operation ng ramp pump. Yan po ang buo. Tapos yung drive tank, yan. Tapos akyat tayo doon sa itaas, sa dulo ng delivery pipe. Titignan natin yung water output. So ito yung water output ng ramp pump natin. Yan, susukatin natin ngayon kung ilan po yung flow rate niya. Ready, start! Kahit ganyan kahina po yan, pero sa buong magdamag nakakaipon din tayo ng marami. Stop! 27.
Yan, 17 drums bawat araw. Sabi, sir.